Angkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tago! And Tita Tanya Chinita. Isa po akong single mom na mahilig mag-dating app. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si Trish, 35 years old. Single mom. Oops, correction, strong, independent, single mom. Mula po sa Manila. I'm living alone po sa apartment dahil ang aking pong anak ay nasa nanay ko. Naghiwalay po kami ng tatay ng anak ko dahil may ibang family na. Nagwo-work ako po bilang staff sa isang opisina at ino-open ko ang aking sarili sa dating. May mga nakipag-date po sa akin pero hindi ko talaga mahanap yung kamatch ko. Si Mr. Right. Hanggang sa nag-download na nga po ako ng dating apps. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Passport, paborito ko yung chicken dito eh. Ganda mo pala sa personal. Ikaw hindi gaano, iba sa Facebook. May sinasabi ka? Hindi, wala. Trish, no, Trish. Oo, wala bang ibang restaurant na alam ka? Ay, paborito ko si chicken dito sa Passport. Mac Jolly. Ganda dito, Mac Jolly. Mac Jolly. Favorite mo dito? Dito ka lagi kumakain. Dito mo daging dinadala yung mga babae mo. Hala! Dami palang nagbibinta ng sambagita sa labas kahit tanghali. Ay, kain ka. Anong gusto mo? Mag-order ko 1-piece chicken, 2-piece. Allergic kasi ako sa Mac Jolly. Allergic ka? O yung mga hindi ka allergic ka, price, pwede naman siguro yan. Allergic ako sa patatas eh. Allergic ka sa patatas. Mahilig ka sa steak, di ba?
Oo. Burger steak! Burger steak! Ano ba yan? Akala ko pa naman. Ano? Akala ko pa naman big time itong kadikita sa fast food. Nangarap ako na magkaroon din ako ng fast food pagdating ng panahon. Sige, yung burger steak na lang sa akin. Pero pwede yung maramihan. Kasi malakas akong kumain eh. Tsaka pang take out sa anak ko. Diba single mom ako? Oo, pang take out ko sa anak ko sana. Huwag ka na mag-take out ito, pista! Huwag ka mag-take out. Huwag ka mag-take out. Di pa nga tayo nakakain, nag-take out ka na. Tipati ko naman ito. Take out lang. Okay ka lang? Okay ka lang? Oo, okay lang. Salamat sige. naman. Order ba tayo o magtatanungan kung Na-enjoy anong... yung company ko. Hindi ko pa na-enjoy. Hindi pa? Sige, order tayo. Kumala. Okay, isang one piece na burger steak lang, ha? Tas, huwag ka na mag-soft drinks kasi nakakataba yan eh. Magtubig-tubig ka na lang. May Coke Zero naman. Zero, ha? Matamis pa rin yan. Kahit zero. At least one... Pwede ako mag-CR? Ha? Magsi-CR lang ako, order ka lang dyan, Sige. Ano pa bang order mo? Para orderin ko na. Order ko, isang lalaking mayaman at gwapo. Kaso hindi kayo... Andito na ako! Hindi ikaw yun. Hindi, ikaw naman. Napakapalabiro mo. Sige, order ka lang. Ano bang gusto mo? Ano Burger bang steak. gusto mo? Tapos pag sinabi ko, ayaw mo naman. Soft drinks nga, bawal eh. Uy, ang ingay niyo may kumakain dito. Bakit sinihan ba to? Para tumahimik kami. Relax ka lang. Ako na bahala. Sige, kain na lang. steak, Upo one na piece. ako Upo na ako. One piece, ano pa? Dali, mga apple pie. Extra rice. Peach mango pie o apple pie. Gusto ko sana ng carbonara. Meron ba dito? Palabok lang. Palabok. Sige, palabok at halo-halo. Okay, sige, yun lang. Oo. Damihan mo. Meron pa ba ditong buttered corn? Buttered corn. Tsaka Buttered wipe lang, buttered wipe. Meron ba ditong pecho? Pizza, sige. Oo, pecho. Fried chicken to eh. Wala. Sige, ako na bahala. Basta yun. Dami mong tanong. Pwede ba talagang lahat orderin yun? Hindi, ba talaga actually, pwedeng mag-take out para sa anak ko? Kasi, syempre, kailangan magpa-impress sa anak ko. Ikaw, di ba? Sige. Ako bahala. Ano ba gusto ng anak mo? Gusto niya isang bucket ng manok. Isang bucket lang, dalawa na. Sige, dalawa na ha. Siyempre, para ma-impress ka. Okay na, yan lang ha. Kakain tayo. Ikaw ba yung... Mag-CR ka na, mag-order na ako. Sige, okay? mag-CR na ako. Few moments later. Manual. Brad. Okay na? Kain na tayo? Brad, salamat, Brad. Walang anuman. Sino yun? Matanda na yung crew nila dito eh. Ayan, in-order na kita ha ng one-piece burger steak at tubig. Yan. Walang ice? Huwag kang uminom ng malamig. Bakit? Magkakataba yan. Asa na yung dalawang bucket ng manok? Hindi ako naka-withdraw eh. Pahiram mo na, pahiram. May pera ka dyan? Hindi, wala eh. Wala. Ayan, one-piece burger Nakain steak na tayo o muna. take out na lang to? Kain tayo dito para ma-feel natin yung ambience. Sige, kain na tayo. At saka yung iba pala, hindi ko na na-order yung mga halo-halo, palabo kasi hindi nga ako naka-withdraw eh. Sakto lang pang burger steak. Isa tayo, one-piece burger steak. May something ba tong May sometimes yata tong nakadate. Last na Okay na. talaga to. Okay na, kain na tayo. Lord, help me. Sino pa po bang gaganahan makipagkita doon sa nakadate ko? Wala sa akin. Napakakuripot at bastos pa. Wala man lang nakapasok sa
qualifications na hinahanap ko. Sa dating apps po, nakilala ko naman si Luke na 39 years old. Eto, masarap siya kausap. At mukhang masarap. Finiflex niya po sa akin yung SUV niya, mga motor, mga high-end bikes. Tsaka nagyayaya ng date at siya ang namimili ng restaurant. Kaya po, nagulat ako, dinala niya ako sa steakhouse. At na-impress ako. Okay. Nice meeting you, Nice to finally. meet you, Trish. Ang gwapo mo talaga, no? Hindi lang sa Mas maganda ka sa personal. bubble up. Mas maganda ka sa personal. Thank you. By the way, Ikaw na lang mag-order. Ha? Ikaw na lang kumain. Busog na ako nakita kita. Talaga ba? Bakit ba tayo nandito kung di ka naman kakain? Ayoko naman kumain mag-isa sa... Papanoorin lang kitang kumakain. Ayoko naman nun. Ang awkward naman. Just kidding. Sige, order whatever you want. Pwedeng rib-eye steak. Ha? Rib-eye steak. Okay, go ahead. Talaga? Kahit 8,000? No problem. Yung salad, ano to? Salad? Sige, go. order 3,000? Okay lang? Oh, no problem. Pwede mag-take out ako sa anak ko. Go ahead. Sure ba? No problem. Waiter! Aha! Parang pamilyar tong babaeng to Yes, ma'am. What's your order, sir? Please take the order of my beautiful date. Ma'am, parang pamilyar ka sa akin, ma'am. Hindi kita kilala. Parang nakadate na kita sa McJolly. Excuse me? Hindi kita kilala, no? Hindi ako pupunta dun. Magkakilala kayo? Ewan ko dyan, ang napaka-rude naman ng mga Makakamukha mo lang, ma'am. Pero ikaw yun Nagalit ka na, hindi mo na ako nireplyan dahil one burger steak lang Tawag yun. ka na lang ng ibang waiter. Brad, Look. please, kuha na ng order. Or alis na lang kami dito kasi ang rude ng staff dito Ma'am, sorry ma'am. Sige ma'am, ano yung order niyo ma'am? Rib-eye steak. Tsaka, ano ba yung ibig sabihin ng rib-eye? Yung may mata yung ribs ma'am. May butas, may mata. Sige, dalawa niyan. Yung isa for take out. Tapos yung salad nyo, yung house salad. Okay ma'am. Oo. Ilang servings yan? 2 serving spoon. Okay, sige. Tsaka ano tong house blend ice? Ano to? House blend iced tea. Kasi dito tinimpla ang iced tea. Kaya house blend. Hindi sa bahay nyo? Dito sa likod, may bahay dyan. Ano pa? Ano ba order mo? Go ahead. Pwede yung... anong appetizer nyo? May asparagus po kayo. Asparagus, ma'am? Apo. Meron naman po, ma'am. Grilled po yan? Baka sitaw lang yun, Ikaw pa naman mukha kang scammer. Ma'am, familiar ka talaga sa akin, ma'am Ikaw talaga yung nakadate ko, ma'am. Look, alis na lang tayo dito. Brad, please, just get the order, okay? Sige, asparagus po para sa ating dalawa. Look, sure ka, parang It's okay. Ano ba yung pan-takeout mo para sa anak mo? Yung rib-eye na rin kasi favorite niya. Okay. Yung, Bong, yung yung rib-eye may taba-taba Tapos well done. Well done din yung Yeah, well done mismo. Give us 3. Kasi yung isa sa anak mo, akin isa. Okay, 3 rib-eye na. Okay, so third eye na, ma'am. Third rib-eye. Tatlo Oo, ano ba Ma'am, familiar ka talaga, ma'am. Na-date talaga kita, ma'am. Alis na tayo dito, Look. Alis na tayo dito. Ay, hindi, ma'am. Huwag na, ma'am. Paki-process na po. Ilang minutes po? 25 minutes too late. Sige, na lang po. Doon ka na. Thank you, Brad. Thank you. So, are you okay? Kala ko magkakilala kayo nung lalaking yun. Hindi ko siya kilala. Medyo lang. By the way,
Thank you kasi pangarap ko talaga. Makakain dito? Kasi nakikita lang tuto sa Instagram tsaka sa Facebook. Usually, pag wala akong trip, nagbomotor ako, Oo nga. Ano pa? do you ride a bike? How does a 2000cc sound? Ano yun? Motor. Sorry. 2000cc, mga big bike. Ah, Minsan, talaga? stop May big over, bike ka? dito ako kain. Talaga? Then nag-order din ako actually kakarating lang nung bike ko na Santa Cruz from Australia. Na ano nga ako nainis ako kasi yung available na lang yung tag 350,000 na lang. Pero gusto ko yung mga tag 550,000 Ano yung sasakyan mo na ano natin? Ano yun? Anong sasakyan yun? Sorry, may PMS kasi yung aking sports car. Kaya pang ano lang yan. Spare mo lang yung yan? SUV ko pang coding lang. Grabe. Coding kasi yung sports car ko ngayon Sorry. Talaga. Oo. Grabe no. Tapos nagbabike ka din Kasi ang ganda ng physique mo Inakit ka. Usually we go to Infanta Quezon and meron din kaming mga... Parang di ka naman Mindanao nag-work, puro ka hobby. Ganun ka kayaman. Hindi naman. Siyempre, business. Ganun lang. Pero ang gwapo mo talaga sa personal at ang bango. Confirm. Thank you. Pares kami ng pabango ni Ding Dong. You know Ding Dong, right? Para kami pabango niyan. Ayan na yung order natin. Okay, that's it. Ma'am, sorry, here's your order, ma'am. Familiar ka talaga, ma'am. Hindi ka titigil. Okay. Okay. Let's go. I'm so happy na nakasama kita. So, Ako din. Mukhang masusundan to, no? oo naman. Kasi ang sarap mo kakwentuhan Sobrang nag-enjoy ako na kakaiba kasi yung mundo mo tas iba din yung mundo ko. Let's go. Grabe, no? Kahit gabi na, traffic pa rin. Kaya nga Hawakan ko yung legs niya. Ay, sorry na kakambyo lang na sumabit. Can I hold your hand? Bakit? Wala lang. Just wanna hold your hand. Sige na. Hindi ako sanay Sige na na. first date. Hawakan ko na yung kamay niya. Bakit mo hinahawakan yung kamay Sige ko? na. Look. Uy! Bakit ba Ayoko ng ganyan. First, ha? Anong Kamay lang arte? naman Kamay lang Saka naman bakit mo ko hinalikan? Ba't mo hinalikan yung kamay ko? Para kamay lang to naman. You're so sensitive. Huwag mo na ulitin yun. Uy. Dito na ba? Sige, dito na ako. Thank you, Sige, look, salamat. Teka lang, huwag ka munang bumaba. Masyado ka namang excited bumaba. Di mo ba ako mamimiss? Ha? Sige, next time na lang. Pero nag-enjoy talaga ako kasama ka. Kikiss ko siya. Hoy! Teka lang, Bakit di mo pa. ko nahalikan? Bakit mo nilalapit yung labi mo sa akin? Bakit? Anong meron? Look, hindi porke sumama ako sa'yo. Pwede mo na akong halikan. Tsaka, wag kang touchy. Ba't ka touchy? Ang arte mo naman. At ang Do I look like a serial killer or... Hindi yun look First date pa lang natin. Sige na. Bababa na ako. Wait, ano ba? Kahit isang kiss man lang. O, pahawak na lang Pahawak? Saan? Ano Kahit pa? saan? Seryoso ka? Bakit? Anong masama doon? Ano ko gusto hawakan? Anything. Or O yung anywhere. kamay na lang. Kamay. Eh, tapos na yan Sabi Nahawakan mo, ko na yan sa kahit saan. Ay, gusto ko yung soft yung mahawakan ko.
Sige na, ito naman ang arte mo naman. Ayoko. Hindi ako sanay ng ganito. Sige na, baba na ako. Teka lang, uy! Uy! Arte mo ha. Alam ko na nainis po si Luke dahil ayaw ko siyang pagbigyan sa mga gusto niya na hawak or kiss. Siguro ine-expect niya makikipag-sex ako sa kanya sa first date. Feeling ko iniisip niya na easy girl talaga ako. Pero gusto ko siyang makilala ng mas malalim pa eh. At dahil nga hindi ko siya napagbigyan, nag-chat po siya kinabukasan. Bahala ka dyan. Sisin lang kita. Tumatawag si Luke. Mukhang baka magsasorry siya. Sige na nga, try ko lang. Sayang din to. Kasi ideal talaga eh. Hello? Hi. Yes? You're not replying on my chats. What's the problem? Problem? Wala naman. Bali... Can we have another date tonight? Are you free? Available? I'm sure you're available. May gagawin ako eh. Hindi ako pwede. Sasabihin ko, update na lang kita kung kailan ako pwede, ha? Pwede ka. Ba't naman hindi? Pwede ka. Kakadate lang natin kagabi, Luke. So? Ay, hindi ako pwede tonight. May mga ibang plano ako na gagawin. Update na lang kita. I-chat kita. Hindi po pwede. Sige na, tonight. Ayoko. Dalang kita. Hindi. Oh, come on. Huwag ka na maarte. I'm sorry. Hindi ko na gagawin ulit yon. Let's just get out tonight. Hindi eh. Hindi talaga ako pwede. Pasensya ka na, Luke. Pasensya ka na, ha? May Okay. gagawin kami ng kaibigan ko. Okay, pwede ba i-send mo na lang sa Gcash yung part mo sa date? Kasi nag-take out ka pa para sa anak mo eh. Umabot tayo ng 12K sa date eh. Ano? Send mo na lang ha. Babayaran ko yung nagastos sa date? Oo, ang dami mong kinain at in-order eh. Ang mahal eh, kaya... Okay, send mo na lang sa akin. Babayaran ko yung nagastos mo? Date... Hati tayo. Sabi mo, umorder ako ng kahit magkano, kahit ilan ang gusto ko. Ayan, sinend ko na yung number. Diyan mo i-send ha. Please, kasi kung hindi, popost kita. Ha? Popost kita sa social media. Kapal ng mukha mo! Uy, ang kapal mo rin. Bakit? Maganda ka ba? Ang arte mo. Hindi ka naman masarap. Ang kapal na mukha mo, hindi ka lang kasi nakatikim. So, bakit? Ikaw lang ba yung chicks ko? Bahala ka. Kapal na mukha mo! Diyan ka na! Okay. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Nang yung laman